Sam Triangle, Oh My Venus, kinakahon ng ML Toxicity, Rendon, apology video, binibilog na naman tayo, Whitemon, Ignition Tagalog lyrics, Egis, ito at iba pa mga nagbabagang mga balitang nasakto sa aking bagong gupit. Meron na tayong PlayStation ng mga issue at simulan. Unang balita, ito naman yung dati issue natin kay Rene J, ang ex ni Rene J na si Samantha, may kumalat tungkol sa mga photo daw ng kanyang photo daw na galing kay Basic, pero ito yung mga alleged lang dahil yung mismong video na nakita ko ay blurry at napakadaling mag-imbento ng gano'n. Madali mag-kolekta ng mga letrato at sabihin na yun dahil marami namang kamuka ang mga tao. Tsaka kung totoo man yan o hindi, tandaan nyo, ilabas ang batas, hindi mo to pwedeng gawin. Siyempre, hindi ko alam kung anong gagawin ng mismo mga tao involved dahil wala pa sila sinasabi hanggang sa ngayon. At hindi ko na kailangan fact check pa to dahil mga bata to na hindi pa alam ang kanilang mga ginagawa. Yung current daw girlfriend ni Basic ang nag-screen record, pero diba, hindi ko pa to fact check. Ito lang yung mga chismis sa kaliwat kanan. Diba? Siyempre, kung sino mas nag-viral, yun ang mas pakikinggan kahit hindi naman totoo. Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. At dahil diba, marami pa mga memes dito, pero syempre out of respect sa mga tao involved dahil hindi naman ito parte ng kanilang pagkatao, diba? Dinudumihan na lang sila eh. Hindi na to pantitrip lang, diba? Ito ay shaming na. At hindi tayo lalagpas dyan, diba? Buti ito mga shitpost ito tulad ni Daryl, buti na lang yan sa mga ganyan. Alam nila. Ba't makalait kayo Sam? Kayo kaliwat kanan din mga ethics nyo. Akala nyo mga perfecto. Ang itim ng mga utong nyo mabuhukin, hindi pantay itlog. Joke's over! You're dead! Ako yung bumabawi para kay Sam. Kasi kung makalait kayo kami, mga perfecto din sila. Mga mukha namang hunghang. Mga hipokrito sa sarili nila. Pre, marami pa rin mga loophole yan kasi pag public figure ka, meron mga ibang katapat na batas yan na hindi kasi straightforward ang batas eh. Maraming depende yan eh. Maraming dinedependehan yan. At dahil syempre mga public figures to mga batang to, mas open sila sa mga ganitong pagkakataon. Sunod na balitang total nasa lugar na tayo ng mga bata at ang katoksika ng mga ML players. Naglaglabas ng post si Oh My Venus, diba? Paolo Bakla, diba? Lagi ko nakikita yan eh. Lagi ko yan naririnig. Welcome to Trigger Legend. At okay lang sa akin yun kasi ako wala lang naman sa kanya. At sinabi niya dito na wala lang din to sa kanya. Pero maganda to oportunidad para pag-usapan natin yung mga ganitong mga bagay na hindi lagi pinag-uusapan, lalo na sa Pilipinas. So okay, so I already made a separate post about this on our group, but I think mas Kerry Bells talaga, ichika ko na din. Yes, queen! Ko na din dito sa page for everyone to. So totoo lang, ngayon pala ako magsasalita regarding sa issue. Hindi dahil sa sobrang apektado ako, kundi dahil alam kong hindi lang ako maaaring maapekto. Diba? Danadala niya, hindi lang siya. Dahil siya, syempre iba ang public figure tulad namin na kaliwat kanan kinikriticize kasi nasa harap kami ng kung ano man ang ginagawa namin. Kaya open kami sa mga ganong klaseng kritisismo. Pero paano naman yung mga taong hindi? Maganda rin tong ehemplo nung kay Sam. Paano naman pag hindi naman sikat, tapos kumalat din. Hindi na kami mga normal na tao lang na pribadong nananahimik sa likod ng mga screen. Kasi natalo daw sila sa isang ML tournament. Daming nanlait sa kanya. Alam nyo naman, yung mga lumaki sa com shop dyan, pag natalo kayo, matatrash talkin talaga kayo. Kasama yan sa laro. At hindi mo may iwasan talaga yan. Mahirap talaga yan. Siyempre, dahil siya ay bakla, yun ang pinukusan ng mga isip batang nanlalait sa kanya. As a member of LGBTQ+ community and a pro player of MPA, I do stand to fight hindi lang para manalo, kundi maging inspiration sa lahat ng member ng community. To open up the minds, hindi lang ng bawat mga tao nanonood, kundi pati mga kagaya ko na nangangarap masok sa ganitong industry. It's a challenge that refines us to become a great player. Napakagandang mensahe, di ba, na pinapalakas kami ng mga trash talk nyo. Kung napanood nyo yung cancer comments natin, ganoon lang din ako, Paolo Bakla, tirahin kita. Tirahin ko yung puwet mo. Ikaw ay komportable sa sexualidad mo, hindi ka nasasaktan sa mga ganyang bagay. Siyempre, yung mga taong takot na tawagin ng bakla kasi baka may mabuksan sa kanilang gusto nila yon at natatakot sila doon, nagiging homophobe sila dahil doon. Pero ako, bakla tomboy, buting ibaboy, wala akong pake. Kung hindi ka kupal, at sino pang trip mo, sino pang gusto mong tirahin, okay ka sa akin, wala akong problema. Yung sa ibang tao kasi yun na yung pinaka-personalidad nila eh. Kung lalaki ako, babae ako, bakla ako, tomboy, yun na lahat. Ang dahil pang parte ng pagkatao mo na hindi lang sa iyong sexualidad, napakarami pa niyan. Kaya, ito naman galing kay Brandon. Whitemon, kumanta ng Ignition. Some encouragement. And so I referenced earlier that Whitemon is quite the karaoke expert. So I'd like to play you a clip of Whitemon's Ignition in Tagalog. Hindi! Naku po! Kan
Technician, kahit anong klaseng position, kaya ikaw ay tumihaya pa upo. At Padaba, ilabas nyo na inyo. Ito ng lumot sa aking harapan, susuhin nyo ko kanto na ignition, kahit anong klaseng position, kaya ikaw ay Hindi alam ng tumihaya. PJ yung lyrics. Brat ko, Hindi nila lumot alam. nyo kanto. Tama na. Madedemonetize tayo. Diba? Kahit ano pa sexualidad mo kanina? Edad. Tapos sexualidad. Ito, dekalidad. Diba? Kahit anong klase position, kahit ano pa gusto mo tao, bakla ka, straight ka, wala kami pake. Sunod na balita kaya so na pinag-uusapan na natin ang straight sa hindi kamakailan. Sinabi ni Bimbi na hindi straight daw siya. Ito na naman, marami na naman homophobe ng mga tao sa internet na tandaan nyo, mga minor lang to. Man. Alam ko public figure sila. Mas publicize sa kanilang mga ginagawa. Pero para sa akin si Bibi nga, ang ano niya eh. Kahit may ganun siyang kabonjingan gumalaw, mature siya mag-isip. Mas marami na tong taong nakahalubilo para sa edad niya, di ba? Dahil makilala ang kanilang mga magulang. Di ba, yung mga usually mga anak ng mga ganito, mga improvement, magiging addict, magiging mga abnormal na laso ng kanilang fame o ng kanilang fortune. Nakatuwa nga si Bimbi, ang unchill lang niya. May mga tao talagang malakas lang sa likod ng screen pero hindi na kaya sabihin sarap ni Bimbi yan. Mga kampas lupa yan na wala magagawa sa kanya. Kung gusto niya sabihin straight siya. At sunod na balita kina kasing straight ng matigas na katotohanan ni Rendon. Ito ang kanilang apology video ata. Dati nandaanan. Ayan. Ako, lahat ng tao nag-hate. Huyo ka, sino ka? Wala ka ng boses. Lahat ng tao galit sa'yo. green Lahat screen. ng tao binabash ka. Lahat ng memes, nandyan yung mukha mo. Nawala ng lahat sa akin eh. Ang hirap, hindi ko na rin kaya. Sobrang na-guilty. Kailangan nag-viral isang photo. Ako yan! Labador. Hi guys, Rendon Labador here. Kumusta po ang lahat? Ito po yung first video upload ko Oh my after God. the issue. Alam ko na halos karamihan po ng sumusubaybay ngayon ay aware sa nangyari. At yan po yung gusto kong pag-usapan. Ano ba talaga yung nangyari doon? Nababaliw na ba si Rendon? Bakit niya ginawa yun? Ano yung reason? Bakit nangyari yung mga dapat mangyari? Wow, so parang masabing planado mo to social experiment. Lagi naman doon papunta eh. Diba? Alala pa lang Paano bago. ka ba mag-motivate? Paano mo siya mai-inspire? Paano mo tutulungan yung tao na mag-push sa sarili niya? Paano mo mako-convince yung kapwa mo para magpatuloy sa buhay? Dapat kilala mo yung tao or dapat may background ka? Kailangan mo silang maintindihan muna bago ka Perceive. Gusto ko na ganito mga transition. Gagamitin ko to mamaya. solusyon. Hindi mo magagawa ng paraan ang isang bagay kung hindi mo alam kung anong problema. And isa pa, dapat makuha mo Ano to? Nasaan yung kala ko magsusorry siya. na mararanasan Ang dami natin namang intro. sa lifetime natin. Pandemic Ngayon ko lang ata magugustuhan yung wala na intro. sa mga Ano nangyari. ba yung pandemya? Ba't nasa Nagbago pandemya na yung tayo? kilos. Nasaan Isip ako, gi-give up na lang ba ako sa sarili ko? Sinisisi ko yung sarili ko, hindi ko na rin kaya. Ayoko rin makita na wala man lang akong kayang gawin. Kailan ba Ano ba to? Pwede ba i-speedrun ko na lang to? Speedrun mo na, pocha. guy? Ito ako nag-come up ng isang experiment. Hard Truth is my Sabi ko social na, media may social experiment. experiment. Para Oh, mas makilala ko pa yung audience ko. Sanay na tayo dyan. Natagal na natin nandito. Ano ba talaga yung pinagdaraanan nila? At kung paano sila mag-isip? So rin ma-measure yung impact ko sa tao, yung influence na kaya kong ibigay sa kanila. Bakit mo kala i-check? Meron ka lang 1.8 million followers sa Facebook. Ngayon mo pala ito sinecheck? Sigurado ka ba dyan? Napakatigas nga naman ang ulo na hard truth niya Or na talaga. mas Okay na. build ko sa Ayaw inyo. ko panoorin. Hindi ko to And kaya syempre, nung i-speedrun. nagkamap ako sa idea na to, nimbang ko eh. Bakit Pucha, nilagay nilagay nyo pa sa niya akin? mga Kaya sponsors tayo, niya. Feeling ko sinabi to sa kanya ng mga sponsors niya na kailangan natin mag-save face. na makakuha ng reaction. Sila, ng percent yung ganito. Ano sila mag-isip, yung behavior nila, lagi sa inyo kung ano yung Ay, ako, alam mo, maraming mga ganyan, lalo na yung mga mas matatandang mga influencers. Hindi lang mapigilan mag-comment. Alam, ang daming kupal sa comment section eh. Ha?
hindi na ako nag-reply sa alin. Ako lang, sige, mag-type na lang, baka sumikat kayo doon eh. Baka screenshot yung post na gawin nilang meme. Ewan ko kung anong trip nila. Hindi ko na pinapansin yan eh. Yun lang tamang proseso sa ganyan. Pero ito, ewan ko, tayo mo sa Yung mga natutunan ko personally na mas certain words na ginagamit ko. Hindi nito apology video. Kasi halata 8 minutes, may ads to. 8 minutes kasi ang bagong 10 minutes of YouTube. Hindi na ito ginawa para mag-sorry po. Tsaka parang 10 seconds lang yung sorry dito. Hindi na. Yun yung una, pinaka-importante na natutunan ko dito. Kailangan piliin natin yung mga words na gamitin natin. Gusto ko yung ang abrupt ng pagkaputos papasok. Empathy. Gusto ko gano'n din ako. Pag hindi ko ma-explain yung gusto ko sabihin, tangin na ba? Wala kang silbi! Gusto ko nagsaspam lang dun yung mga kailangan ko sabihin kasi sobrang bobo ng kausap ko, hindi niya maintindihan yung gusto kong sabihin. Gusto ko rin ng mga ganun transition. Nagpapa-victim shaming siya eh. Hindi naman ikaw yung victim rin dun. Okay lang, kung ito ang katotohanan mo, sige, makakatulog. Kung nakakatulog ka sa gabi, magaling. Okay lang. Ayoko na. Sunod! Kung triangle, na-ekis na natin si Whitemon, nabilog na tayo ni Rendon, nakahon na mga toxic si Oh My Venus. Sunod na balita yan panghuli si Robin. Kung titingnan naman po natin kung saan galing ang mga tausog, ang mga igorot, ay naku. Online class Di na ba pala. pag-aralan niyo po ang Austronesian languages, Austronesian races. Ang Austronesian, nanggaling po yan ng China. China! Diyan po sa Taiwan. Yung province na yun, diyan po nanggaling. Ang mga Austronesian. Ang Austronesian po, sila po yung mga seafarer. Nanonood kayo Moana? Yan, Austronesian. Kung nanonood po kayo ng Moana, yun lang lahi natin. Austronesia galing sa Chinese. Migration from Taiwan at alam ano sa Austronesia expansion island at around 210 BC. Di ba meron na mga hidwaan sa pagitan ng Taiwan at China? Ano lang to, Google Bird, ano lang to, napaka-basic. Hindi ako hindi ako historiador ha. Kung meron dyan mga mas alam ang historia talagang pinag-aralan at binasa, comment nyo ha, gusto ko mabasa. Hindi ako nagbabagaling ha. Yan po yan, lumanding ng Pilipinas, napunta ng hanggang nakararating ng Madagascar. Mas magagaling po tayo sa Vikings. Daming talon-talon ha. Ang ating bayan. Ang Vikings, ano naman yan, sa West. Yung mga, sa Valhalla, yung sa mga war. Doon kay Vinland Saga, maalala niya. Yung from Moana, papuntang Madagascar, mga movie ng Disney. Hukayin nyo ng hukayin, hukayin nyo ng hukayin, hukayin nyo ng hukayin, ng hukayin kung sino kayo, kung ano ang ugat ninyo, para alam ninyo Tama! kung sino tayo. Diba? Kung ano ba edad mo, anong seksualidad mo, alamin mo kung sino ka, kung baka ka, kung bakla ka, kung hindi ka bakla, hindi ka bakla. Napakaganda, nabibilog natin dahan-dahan ang matigas na katotohanan. Ang mga sundalo natin, dapat pinuproteksyonan ho natin yan. Galing kay Hiyok. Yan! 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 Oni! San? Leche! Ang X din to, galing kay Neg. X to po siya, ginagatas ang mga issue ng Pilipinas. Hindi mali ka dyan, hindi maraming issue sa Pilipinas. May issue lang sa Pilipinas. Lahat may issue kahit anong bansa ka pa eh. Tatat na finger na natin ang mga minor chords dito ngayon. Kung gusto ako ulit si Mocha Cappuccino. Hindi ko ata nabigay intro sarili ko. Huwag nyo like, share sa mga gusto ng masayangin ng buhay nilang friends. At huwag nyo subscribe. Mocha Cappuccino.